Mga kwento ni Selmo. <laughs> Ako po si Carolina, buhat sa Iloilo. dano benta nang mangyari ito. Sikat noon sa aming lugarang lugawan ng isang matandang babae na tawagin na lamang natin sa pangalang alingason. Maraming suki ang kumakain sa kanyang tindahan nun. Umabot na rin ng dekada ang kanyang lugawan. At kahit mga turista ay dinarayo at binabalik-balikan ang kanyang natatanging lugaw. Hindi namin alam ang kanyang mga sangkap na ginagamit noon para mapanatiling katakam-takam ang lugaw na iyon. Tila isang sekreto na kailanman ay hindi niya isinisiwalat o ibabahagi sa kahit na sino man sa aming lugar. Umulan man o umaraw, marami siyang suki at sa palagay ko ay yun ang dahilan kung bakit napatapos niya sa pag-aaral ang kanyang mga anak at nakapagpatayo sila ng malaking bahay. Medyo malapit ang bahay namin sa kanilang lugawan. Kaya mabilis akong nakakarating doon para kumain ng lugaw. Isang araw, nagkayayaan kami magkakaibigan na kumain ng lugaw nun. Pagdating namin sa lugawan, sarado. Mahina sabat naman kaming kapitbahay. Nabanggit niya sa amin na nagtungo sa Bicol si Aling Ason. Kasama ang kanyang pamilya para dumalo sa reunion. Bagay na ikinalungkot namin magkakaibigan gawa ng siyempre crave na crave kami ng araw na yun eh. Pero mapilit pa rin ang kaibigan ko na si Ryan na maghanap kami na makakainan ng merienda. Naglakad-lakad kami kung saan-saan. Pero wala kaming magustuang tindahan. Nagpatuloy pa kami sa paglalakad hanggang sa hindi na maging pamilyar ang mga kabahayan na nadadaanan namin. Nakarating kami sa isang bakanting lote. Matataas sa mga punong kahoy. Mahaba ang talahiban. Lumingali nga ako sa paligid hanggang sa may ko nga. ...isang tindahan nun. Hindi ko alam kung paano ito naroroon. Magtataka ka talaga gawa ng... ...ewan. Kung baga... ...wala naman talaga dapat o hindi dapat pagtayuan ng kung anong establishment doon. Wala sa main road... Ang naisip lamang talaga namin kaya dumaan kami doon ay para kahit papano makapag-shortcut at makarating sa kung saan kabilang kalsada. Naisip nga namin magbayan bayanon noon gawa ng pwede mo namang lakarin kapag tumatawid ka sa mga bukirin at mga bakanting lote. Medyo may kalumaan ang kubo noon. Medyo maingay sa loob Miyaya ko doon ang aking mga kaibigan. Nagmadali kaming magtungo sa lugar na yon. Naaamay kasi namin ng kung anumang lutong ito. At may mga nakikita pa rin kaming mga kaldero na nasa may labas lamang ng kubo. Kaya nakakasigurado akong tindahan yon. Anong oras na din yun, Sir Seth? Merienda. Pahapon na. Paggabi na. Pagkapasok namin doon, nagulat talaga ako. Maraming kumakain ng mga putay, lalong-lalo na ang lugaw. Biglang may lumingon sa amin na isang lalaki na tila, nagulat o nanilisik ang mga mata habang sumusubo ng umuusok na kinakain niya noon. Hindi na namin yun pinansin. Dal crave na crave kaming kumain ng lugaw. Nagtungo kami sa may bulwagan kung saan nakatayo ang isang matandang babae na tila nasa early or magli late 40s na rin. Nakapusod ang kanyang buhok. Mukha siyang matapang, masungit. Nagtanong ako sa mga pagkain na kahain doon at napagtanto ko na nagtitinda din talaga siya ng lugaw. Kakaiba talaga yung lugar na yun, Sir Seth. Yung alam mong may kung anong bagay yung nagpapalamig sa palad mo. Yung mga panahon na yun, hindi pa naman uso yung mga kwentong katatakutan eh. May radyo pero walang YouTube. May mga kwento-kwento pero hindi mo naman maiisip yon di ba? Gusto ko na sanang umalis pero naisip ko na malayo na rin ang aming narating kung magbabalak pa kaming maghanap na naman ng panibago makakainan. Nagkaisa na kami magkakaibigan na umorder ng lugaw at maghintay na lamang sa isang bakanting lamesa. Mabilis namang umaksyon ng matandang babae na pasulyap-sulyap sa aming direksyon. Palingali nga kami sa paligid nun at talagang hindi mawala ang agam-agam namin habang pinagmamasdan ng mga taong kumakain sa loob ng lugawan hindi sila tagalugar namin. Siguro mga taga-ibang ibayo. Pero kakaiba sila kung tumitig. Nanlilisik. Amos-amusan. At tila ba, lahat sila naglalangibang buong katawan. Kung iisipin, magtataka ka talaga. Walang ano-ano ay biglang lumitaw ang isang Dalaga na may hawak ng tray na may mangkok ng limang umuusok na lugaw. Ganon din na mga basong may lamang tubig noon. Inilapag niya yon ang isa isa sa saming lamesa nang bigla akong makaramdam ng pag-ihi. Tinanong ko ang babae kung saan ang kanilang palikuran. Mabilis naman niyang tinuro sa akin yon. Sumunod ang kaibigan ko na sa isabilita at magkasama kaming nagtungo sa loob. Siguro dala na rin ang probinsya yon. Medyo nakakasulasok ang amoy sa loob nun. Parang may nabubulok na laman na hindi namin maintindihan. Maraming pasikot-sikot at mga pintu sa lugar na yon. Pagkarating namin sa isang pintuan ay pumasok ako sa loob at nagumpisa na akong umiye. Sumunod naman sa akin si Isabelita at pagkatapos ay mabilis kaming naglakad sa mahabang pasilyo. Laking gulat na lamang namin nang bigla kaming makarinig ng malakas na kalabog. Inalam namin ang pinanggalingan ng ingay at napansin namin ang isang silid na merong nakaawang na pinto. Maingat kaming nagtungo doon at sumilip nanlaki ang aming mga mata nang makita namin ang nasa loob ng silid nun. May isang matandang babae. May hawak na sako. Inilabas niya sa loob nun ang mga hiwa-hiwang karne. Nung una, sa unang tingin ay aakalain mong karne ng hayop yon. Pero nang makakita kami ng isang maliit na braso, na tila nang galing ang karne na yon sa taong bata pang edad, na punong-puno ng sariwang dugo. Natulala kaming dalawa. Lalo na nung napulot ng matandang babaeng yon. Ang tenga ng isang tao. Kinagat niya yon hanggang sa humiwalay umahati hati ang tenga na para lamang tinapay sa kanya. Tumalsik ang dugo sa mukha ng matandang babae. Tuwang-tuwa ito na ipinagpatuloy ang pagkain nun. Nanindig ang mga balahibo ko, Sir Seth. Lalo na nang maging pamilyar ang itsura ng matandang babaeng yon. Siya yung babaeng nakatayo sa may bulwagan. Lalo pa akong natakot nang bigla siyang umusal ng dasal. Habang hawak-hawak ang mga karning kinuha niya sa sako. At sa maniwala man kayo o sa hindi. Bigla na lamang itong naging halo-halong karne. Na maihahambing mo na sa karne ng baka o baboy sinikap naming tumahimik ni Irene. Tumayo ang matandang babae. Huminto ito. Inamoy-amoy ang paligid nun. At napatingin ito sa aming direksyon. Namutla ako sa sobrang takot at hindi namin malaman kung saan kami magtatago pero huli na ang lahat. Dali-daling lumabas ng silid ang matandang babae. Samantalang kaming dalawa Tumakbo palayo Pero sinusundan kami ng matandang babae niyon Naabutan at nasabunutan niya ako sa buhok At mabilis niyang inihampas ang mukha ko sa dingding Samantalang si Irene naman ay nakadampot ng kahoy Hinampas sa ulo ng matandang babae yon Bagya itong napaigtad pero mabilis din na nakabuelo Nahawakan ito sa leeg si Irene at buong lakas na sinakal noon. Nagkaroon naman ako ng malay. Kagad kong kinuha ang kahoy at hinampas ko sa tigkabilang tagiliran ng matanda. Kasabay noon ay ang paghampas ko sa bandang ulo. Na siyang dahilan kung bakit nabitawan niya si Irene at napalugmok ito sa may sahig. Hinawakan ko ang kamay ng kaibigan ko at walang lingon-lingong kumaripas kami ng takbo. Hindi ko na inalam kung nasundan pa kami ng matandang babae. Basta ang mahalaga sa akin nun ay makatakas kami sa liblib na tindahan yon. Nung makalabas kami sa binto ay inabutan namin kakatapos na kumain ang aming tatlong kaibigan. Dumukot ako sa bulsa ng pera. Inilapag ko yon sa lamesa. Inutusan ko ang aking mga kaibigan na lumisan sa lugar na yon bago pa bumalik ang matandang babae. Lumingali nga kami sa paligid ni Irene. Wala pa doon ang matanda. Napansin din namin na wala nang ibang kumakain sa lugawan kung hindi kami lang. Naguluhan sa aming dalawa ni Irene ang kasamahan naming mga kaibigan. Tinanong nila kung bakit namumutla at humahangos kaming dalawa pagkatapos na magtungo sa palikuran. Hindi ko maipaliwanag sa kanila ang nangyari dahil parang umurong ang dila ko noon. At dahil sa sobrang kaba na makitang muli ang matandang babae, ay hindi ko magawang makapag-isip ng matuwid. Nangilabot ako nang mapagmasdan ang ilang mangkok na ubos ang lamang lugaw. Ibig sabihin nun, nakakain na ang aking tatlong kaibigan. Hindi pa kami noon makaalis pero nakita na namin ni Irene na lumabas ang matandang babae mula sa kanyang pinagkukublian. At hindi na ito basta-basta ordinaryong matandang babae lang mula ulo hanggang paa. Nanlilisik ang mga mata. Mahaba ang ipin na matatalim. Yung kuko. Nangingitim na. At ang mas nakakapangilabot ay ang mabalahibo nitong katawan. Lumabas din sa bulwagan ng dalawa pa nitong kasamahan. Isang babae at isang lalaki na kawangis niya rin ang anyo. Hindi ako pwedeng magkamali. Aswang silang lahat. At kung hindi ako nagkakamali, sila ang uri ng aswang na tinatawag na pinaspasan. Sila 'yung mga uri na kayang gawing karne ng hayop ang mga karne ng tao. Nanlilisik ang kanilang mga mata. Mabilis silang lumapit para sunggaban kami pero kumaripas kami ng takbo palabas ng tindahang yon. Madilim ang paligid at malamlam na ang liwanag ng buwan. Nanganga pa na kaming magkakaibigan habang tumatakbo sa mahabang talahiban. Habang tumatakbo ay nagumpisang magsuka ang tatlong kaibigan at tila namumutla at butil-butil na ang mga pawis nila sa noo. Sa ganong dahilan ay naabutan kami ng tatlong nilalang. Kamuntik na kaming sagpangin. Mabuti na lamang at nakailag kami ni Isabeleta. Pero naitulak ako ng isa sa kanila na siyang dahilan kung bakit natumba ako sa lupa. Gumapang ako palayo sa mga kuko nito. Nagsumikap ako makabangon kahit na nanginginig sa takot ang aking mga kamay. Pilit namang hinihila ni Irene palayo si Ryan samantalang ang dalawa pa naming kasamaan ay kamuntik nang mawalan ng malay. Nagsusuka pa rin sila noon. Sigaw kami ng sigaw sa sobrang takot. Nang walang ano-ano ay may tumakbo palapit sa aming direksyon. May isang lalaking humarang sa aming harapan. Inilabas niya ang kanyang itak at walang katakot-takot na nilabanan at inatake ang tatlong nilalang na yon. Napakabilis niyang kumilo, Sir Seth. Para siyang palos sa liksi niyang umilag sa mga kalmot na mga nilalang na yon. Para kaming nanonood ng movie. Kitang-kita ko kung paano niya tagain sa binte ang isa sa mga lalaki. Tinamaan niya rin sa leeg ang isa pa ni hindi makabawi ang mga nilalang sa bilis nito. Nakita kong natamaan niya pa sa tagiliran ng isa. Tinig na dinig ko na umaangil ito ng pagkalakas-lakas sa nararamdamang sakit. Bumulagta sa lupa ang nasaksak niyang yon. Manghang-mangha kami magkakaibigan sa lakas ng kapangyarihan na ipinakita ng lalaki yon. Matapos ang kanyang pakikipagbuno, Inilagay niya ng maayos ang kanyang itak sa kaluban at dalidaling lumapit sa amin. Nagpakilala ang lalaki bilang si Mang Kaloy. Isa o siyang albularyo. At swerte o kaming napadaan siya sa liblib na lugar na yon. Kagagaling umano niya sa kabilang baryo. Bago niya kami narinig. Kaya dali-dali niya kaming hinanap noon. Nakita pa niya ang kalagay ng aking tatlong kaibigan na tila namimilipit sa sobrang sakit. Tinanong niya ang mga ito kung kumain ng kahit na ano buhat sa tindahan o saang kainan nun. At nang mapag-alaman niya na inubos na mga kaibigan ko ang lugaw, doon na siya nagalit. Nagbagandang loob siya sa amin. Akay-akay namin ang mga kaibigan naming dinala sa kubo niya Matagal din bago kami nakarating doon. Pinapasok niya kami sa loob at naganda siya ng mga sangkap sa kanyang gagawin. Pinahiga niya sa papag ang tatlo kong kaibigan na tumitirik na ang mga matanon. Parang nalalason na bumubula ang mga bibig. Pinahiran niya ng langis sa tiyan at may halamang gamot na itinapal sa mga katawan nila. Makalipas ang ilang sandali ay umusal na siya ng dasal... Kasabay noon ay inilapag niya ang palanggana at pinasuka ang tatlong kaibigan ko na yon. Alas mapatili kami ni Irene sa sobrang nervyos ng masaksihan namin ang mga bagay na iniluwa ng mga kaibigan namin. Ilang luray-luray na piraso ng daliri ng mga tao. May nakita pa kaming buhok doon. Kamuntik nang talagang mabaliktad ang sikmura ko sa sobrang pandidiri pero ah, nilunok ko na lang yon. Unti-unting gumaan ang pakiramdam nila. Hindi na sila namimilipit sa sobrang sakit. Bumalik na rin ang kanilang normal na kulay. Tumigil na rin ang panlalamig at pagpapawis ng kanilang mga noo. Nagpasalamat kami sa ginawang pagliligtas ni Mang Kaloy sa aming mga kaibigan. Nagawa pa niya kaming ihatid sa aming mga tahanan at ipinaalam sa aming mga magulang ang naging engkwentro namin noon. Bago siya bumalik sa kanyang tinitirahan, pinabaunan niya kami ng ilang pangontra. Katakot-takot na paninermon at pangaral naman ang inabot namin sa aming mga magulang noon. Pero ipinangako namin sa aming mga sarili na hinding-hindi na yun mauulit dahil Pusibling magiging mit sa iyo ng aming mabuhay. Hindi na kami nagpapadala sa craving-craving na yan. Makalipas ang isang buwan, bumalik na rin si Aling Ason, gayon din ang kanyang pamilya buwat sa Bicol. Binuksan muli ng matanda ang kanyang lugawan at nanumbalik ang kasigla ng mga tao sa aming lugar. Napuno ng kasiya ng mga suki at nagpatuloy sila sa pagtangkilik sa masarap na lugaw ni Aling Ason. Wala na rin kaming nabalitaan ng aking mga kaibigan tungkol sa lugawan sa bahaging talahiban. Ipinagpalagay ko na lamang na dahil sa baka napuruhan o natakot na ang may-ari nun. Pusibling sinara na din ang lugawan na yon. Pero hanggang ngayon ay napapatanong pa rin ako. Yung mga kasama kaya namin sa lugawan, yung mga kumakain, yung suki ng lugawan sa gitna ng kagubatan. Mga tao kaya ang mga ngayon? O mga aswanga? Ako po si Veronica. Kasalukuyan akong isang call center agent sa Manila. Dito din sa Manila, Sir Seth. Kung kailan dapat expected natin na crowded at maraming tao. Ay hindi ko aakalaing makakaranas ako ng mga bagay patungkol sa mga aswang. Late 90s na mangyari ito. Noong mga panahon na siyempre nag-aaral pa lang ako. Gabi noon, pagkapasok ko sa loob ng sasakyan ay umupo ako sa bakanting upuan. Agad kong napansin ang isang babaeng nakaupo sa katapat ko na titig na titig sa akin noon. Nakaupo ito sa pagitan ng dalawang lalaki. Hindi maalis sa tingin ko ang babaeng yon. Inakala ko na baka nakukurso na dahan lamang ko o baka alam mo yon yung titig niya kasi ay parang parang kilalang kilala niya ako. Hindi ako mapakalinon sa aking kinauupuan. Pakiramdam ko kahit sa ang direksyon ako pumuesto. Susundan at susundan pa rin ako ng tingin ng babaeng yon. Gusto ko sana siyang komprontahin pero Pinigilan ko ang sarili ko sa takot na baka, baka kakilala niyo yung dalawa niyang katabi at mayroon silang modus. Mangilan ilan lamang ang mga pasero noon. At kung mag-iingay naman ako ay siguradong makakakuha ko ng atensyon. Nakakahiya lalo na kapag mali ang naiisip ko noon. Sa kasunod na paghinto ng sasakyan, pumasok ang mga panibagong pasahero. Kasama noon ay isang matangkad na lalaki na nakasuot ng makapal na abuhin jacket. Tansya ko ay nasa may gitrenta anyos ng kanyang edad. Makisig ito tingnan at mukha siyang profesional. Naupo siya sa katabi ng babae. Hindi naman siya pinansin ng babae na patuloy pa rin ang pagpukol ng tingin sa akin. Iritang-irita na ako noon. Ano bang kailangan niya? At bakit ganoon na lamang siya kung makatitig sa kabuan ko? Sigurado akong hindi ko siya kilala. Hindi ko siya schoolmate. Hindi ko siya kilala o kung anuman, kahit kapitbahay. Palingalinga ako sa bintana. Napakalayo pa rin ang daan ko noon. Pilit kong inaalis sa isip ko ang nakakapanindig balahibong tingin niya sa akin kung ano-ano na lamang ang ginagawa ko para lang mawala ang atensyon ko sa kanya. Pero sa tuwing napapasulya pa ko sa bahaging kinaroroonan nito, hindi talaga ako namamalik mata. Nanlilisik ang titig niya. Para bang minimemorya ang bawat galaw kilos ko nun. Nang huminto ang sasakyan sa kasunod nitong stopover, Nagmamadali ang lalaking na kasuot ng makapal na jacket na lumabas ng sasakyan noon. Walang ano-ano. Hinila niya ako sa braso palabas ng pinto. Wala talaga akong nagawa kundi nakalagkad ako palabas noon. Umalis ang sasakyan. Naiwan kaming dalawa ng naturang lalaki at doon nagumpisa akong sumigaw sa sobrang takot Sa kanya. Bigla akong inalog-alog ng lalaki at nagwika ng Ma'am, pasensya na. Kung alam ka dahil iniligtas lang kita. Hindi ko sinasadyang takutin ka pero kailangan kitang mailabas sa loob ng sasakyan na yon. Pansin mo ba yung babaeng katabi ko? Yung nakaharap at nakatitig sa'yo. Kasama yung dalawang lalaking katabi niya. Namumutla ako sa takot nun. Tinitigan ko ang maigi yung lalaki at nakinig ako sa sinabi niya. Hindi ko alam pero naniniwala ka ba sa aswang? Sabi niya. Nanigas talaga ako sa kinatatayuan ko. Parang umakyat ang kilabot sa tuktok ng ulo ko nun. Aswang pero nasa syudad. Paano nangyari yun, di ba? Tinanong ko kung sino siya at kung paano niya nalamang aswang ang mga pasero na katapatan ko nun. Nagpakilala naman itong lalaking ito. Ako si Timoteo. Kahit papano sabihin natin may kaalaman din ako sa mga ganung uri ng nilalang. Meron akong tinatagong kaalaman tungkol sa kanila na madali kong malaman kung may aswang ba sa paligid. Basta may dalda-dala akong biglang uminit nun. At napansin ko nga'y makakatabi ko. Hindi pa natatagalan ay napahiya ko sa aking ginawa nun. Humingi ako ng paumanhin sa kanya at nagpasalamat ako sa kabutihan niya sa pagliligtas sa buhay ko. Naglalakad-lakad kami nun. Maya-maya, nakita namin na biglan na lamang lumitaw sa parteng madilim ng kalsada. Yung babae at yung kasamahan niya mga lalaki. Binigyan ako ng panuto ng lalaki at dali-dali akong tumakbo. Sumiksik sa isang haligi para makapagtago nun. Doon ay pinanood ko kung paano niya harapin ang mga ito. Walang katao-tao sa lugar na yon. Galit na galit na pinagsabihan ni Timoteo itong tatlong ito. Hindi talaga kayo nadadala, no? Hindi niyo ba ako nararamdaman? Kanina pa lang sa sasakyan, na. Naghahanap kayo ng mabibiktima sa Manila pa. Kung ako sa inyo, umalis na kayo. Inamoy-amoy ng babae ang buong paligid na para bang may naaamoy itong masarap. Kitang kita ko Sir Seth Sa maniwala man kayo o sa hindi Sa iskinitang yon Humaba ang dila niya Nakakatiyak kami may tao sa lugar na ito Huwag mo na siyang itago Ibigay mo na sa amin ang babae kung ayaw mong masaktan Gumisi ang ginoo Bumunot siya ng matalas na sundang sa kanyang likuran na noon ko lang napansin nun. Akma na sana nilang susugurin itong lalaking ito. Pero naitulak ng ginoo ang kasamahan pa nito na isa pang lalaki. Galit na galit na dinukwang ng babae ang ginoo. Pero umusal ng dasal ang lalaking yon. Dahilan na parang hirap na hirap lumapit sa kanya ang tatlong nilalang. lang gigil na gigil silang umatras. At kahit hindi man nila gustuhin ay kailangan nilang lumayo dun. Tila ba kahit sila, alam na nila kung ano ang kayang gawin ng ginoo. Nang makasiguro na ako na wala ng anumang panganiba, sa ako lumabas sa aking pinagkukublian. Sinenya sa nako ni Ginoo na umalis na kami sa lugar na yon bago pa may ibang taong makakita sa amin. Sumunod naman ako sa kanya. Binagtas namin ang kahabaan ng daan at nagpatuloy kami sa pagkakwento. Doon ko na pagalaman na isa rin pala siyang dayuhan sa Manila. Kagaya ng mga magulang ko, nakipagsapalaran siya para makapagtrabaho at mabigyan ng magandang buhay ang kanyang asawa at ang kanilang sanggol sa Leyte. Binabalak na din pala niyang magbakasyon sa Leyte sa kasunod na buwan. Hindi rin naman nagtagal ang aming pag-uusap noon. Bago pa kami naghiwalay ng landas ay binigyan niya ako ng isang botelyang langis at binigyan niya ako ng tagubilin. Hindi ko alam kung anong meron ka. Pero mukhang bangong bango sa'yo yung mga nilalang na yan. Itong lana ay magsisilbing protection mo. Kukulo yung lana na yan kapag may masamang elemento na nasa paligid mo. Isaboy mo lang to sa katawan ng nilalang o anumang elemento. At siguradong masusunog ang kanyang balat. Kailangan na natin maghiwalay ng landas na tatahakin. mag ka. Balang araw baka magkita ulit tayong muli eh. Matapos ang ilang sandali, nakatanaw na ako ng sasakyan at sumakay na rin ako sa loob noon. Paglinon ko sa direksyon ni Timoteo, naglaho na lamang siya ng parang gula. Nang makauwi ako ng ligtas, agad kong ipinalam sa aking mga magulang ang nangyari noon. Medyo nagulat sila at nagalala, pero hindi kalaunan na ay nagpasalamat sila sa... Kung sino mang estrangherong lalaki na nagligtas sa buhay ko. Hinding-hindi na kami nagkita pang muli ni Ginoong Timoteo. Pero iningatan at binaon ko saan man ako magpunta. Ang langis na binigay niya sa akin noon. Magmula noon ay nag-ingat na akong maigi. Pero hindi ko akalain na pagkalipas ng ilang taon, magkakaroon na naman ako ng karanasan patungkol sa ganitong nilalang. Ilang taon ang lumipas nun. Nagtatrabaho na ako. Ginulat ako ng balita na pumanaw ang matalik kong kaibigan na si Connie. Nakalagak naman ang katawan niya sa may bandang kavite. Sa mga hindi nakakaalam, noong mga panahon na ito, Marami pang parte o lugar sa kabite na liblib. Madamo at walang mga ganoong gusali. Inakala ko noon na makakaligtas siya sa matagal niyang iniindang karamdaman pero hindi nagtagal ang kanyang buhay. Ilang araw bago siya dinala sa isang funeral house ay dumalaw ako sa lamay. Napakaraming tao noon. Napansin ko na talagang maraming nagmamahal sa kanya. Agad naman akong nakita ng kanyang mga magulang at kapatid kaya nakipagkwentuhan ako sa kanila. Napasarap ang kwentuhan hanggang sa inabot na kami ng hating gabi noon. Mangilan ilan na noon ang mga tao sa lamay at medyo inaantok na din ang pamilya ng aking kaibigan. Kaya isa-isa na rin silang umaalis sa bulwagan. Ang natitira na lamang doon ay ang dalawang kapatid ni Connie. Tatlong kalalakihan at isang matandang babae na hindi inaalis ang tingin sa kabaong. Saglit na napukaw ang atensyon ko sa kanya. Dahil napansin ko na palipat-lipat siya ng pwesto. Na para bang kakaiba siya gumalaw. Pero nakatitig lamang siya sa kabaong. Sumandaling nagpaalam sa akin ng mga kapatid ni Connie at nagtungo sila sa may kusina para kumuha ng mga biskwit at magtimpla ng kape. Nakita ko rin na nagsipagtayuan na ang tatlong kalalakihan kaya naman lalo akong nagmatsyag sa matandang babae na iyon. Nakakasigurado akong hindi ka mag-anak ni Connie yon. Kilala ko ang mga kamag-anak niya. Sa madaling salita, kami na lamang ang natira sa mismong bulwagan. Aksidenteng nagtama ang tingin namin dalawa. Kitang kita ko na. Parang nababaliw yung mga mata niya. Malikot. May hindi din ako maintindihan sa ibang parte ng kanyang katawan. Parang may parte na babalahibo. Walang anuan no -ano ay tumayo ito. Walang pag-aalin lang ang lumapit sa may kabaong. Para bang hindi na niya napapansin na naroroon ako nun. Walang ano-ano ay naramdaman ko na bigla na lamang uminit yung bulsa ko. Nang hinawakan ko yon, naalala ko yung lana na binigay sa akin ng Timoteo. Ilang taon na ang nakalipas. Hindi ko alam pero bigla akong nakaramdam ng tapang nun. Lumapit ako sa matandang babae ng paunti-unti. Kasalukuyan siyang nakatao malapit sa kabaong. Kitang-kita ko kung paano niya pagmasdan ang itsura ni Connie sa salamin. At kitang-kita ko rin. Kung paano niya ilabas ang dila niya na punung-puno ng laway nun. Yumuko ang matandang babae. Hinawakan niya ang takip ng kabaong ni Connie. Naging dahilan yon para maalarma ako at binulyawan ko siya. Huminto siya sa kanyang gagawin at lumingon sa akin noon. Nanlilisik ang kanyang mga mata at bago pa siya gumawa ng kung anong hindi maganda noon, ay agad kong binuksan ang bote at iwinisik ang laman ng lana dito. Tumalsik sa katawan niya yun. Bigla siyang sumigaw. Ito ang naging dahilan para lumabas ng kusina ang magkakapatid. Napatili ang dalagitang kapatid ni Connie at yumakap siya ng mahigpit sa kanyang kapatid na lalaki habang pinagmamasdan ang figura ng matandang yon. Umatras ng palayo ang nilalang. Halos mapadapa siya sa sahig para lang makaiwas sa hawako hanggang sa makarating siya sa bandang pintuan binuksan niya yon nang mabilis at tumalis na nung wala na ito sa paningin namin maingat kong isinaradong mabuti ang pintuan at dumapit sa kapatid ni Connie eksakto naman dumating ang mga magulang nila at tinanong sa amin kung anong naganap na kaguluhan at kung bakit sumisi sumisigaw nung una nahihiya pa akong ipaliwanag sa kanila ang nangyari. Dahil baka hindi sila maniniwala doon. Pero nang unti-unti ko nang isa-isahin, kasama ang mga kapatid ni Connie kung ano talaga ang nangyari nung gabi niyon. Gulat na gulat sila. Hindi nila akalaing may ganong nila lang sa lugar. Sa takot ng pamilya ni Connie na baka bumalik ang naturang nilalang Inanyayaan na nila ako doon na muna magpalipas ng magdamag. Dahil delikado kong aalis pa ako dahil ilang oras din yung biyay noon. Pinaunlakan ko yon. Hindi na pinatagal lamay eh, dahil sa naranasang nakakapangilabot na pangyari. Lumipas ang dalawang araw ay inilibing na ang katawan ni Connie. Dinulohan ito ng kanyang kamag-anak at maraming kaibigan. Wala na rin kaming nabalitaan tungkol doon sa matandang yon. Nagpapasalamat naman ako dahil walang nangyaring masama sa katawan ni Connie noon. Lumipas sa mga panahon at patuloy ko pa rin iningatan ng langis na natitira na binigay ni Ginoong Timoteo. Nagpatuloy ako sa pagtatrabaho hanggang naging call center agent ako. At sa awa ng Panginoon, ay wala na akong nakainkwentrong kung anong kakaibang nilalang sa tanaw buhay ko